Teca. Bakit daw? Teka, teka. Kailan kaya? Teka, teka. Ito na si Senyor Ray Pacheco sa programang Teka Teka. Alas 4:30 na. Balita, komentaryo, trending sa social media, price monitor, traffic, at mga bagong balitang siyensya at iba pa. Huwag nang magpaiwan sa Teka Teka. Alas 4:30 na sa DWIZ. Buenas tardes, magandang hapon, Islas de Pilipinas. Magandang hapon po sa lahat ng ating mga amigos at mga amigas ngayong araw na ito ng Lunes na naman. Wow, isang linggo na naman tayo. Isang linggo na naman tayong kayod, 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 kayod. Hanggang kayod lang. May sweldo ba? Hindi ba, Nick? Anong gusto nyo? May kayod, walang sweldo? Ano? Anong gusto nyo? Hindi ba rin ako? Sige. May kayod o walang sweldo? O yan eh. Sabi nga nung iba eh, may kayod. Mas mabuti na may kayod kaysa walang sweldo. Ang hirap talaga nitong pinigin ano. Ang hirap. Anyway, ngayong araw po nito ay malalaman natin ha, ang desisyon ng Pangulong Duterte. Di ba kasi sabi niya Lunes? Okay, sa Lunes na yun po yung balita natin noon eh. Na sabi niya, didesisyonan po sa Lunes yung 4-day work week ngayong araw na ito ng Lunes, ikadalawamput isa ng buwan ng mainit na Marso at mainit na politika. Painit ng painit na, no? Dahil ngayon po ay senyora, aba ay alay. Teka muna, bumati ka muna, senyor. O nga pala, binabumati muna tayo sa lahat ng ating mga amigos at mga amigas ngayong araw na ito ng Lunes. Binabati po namin. Siyempre, binabati muna natin ng magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali, magandang hapunan, magandang merienda, magandang madaling araw, magandang pang-almusal ang ating pong mga amigos at mga amigas sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang ating pong mga kababayan dyan, ayan. Napatuloy pong nakatutok kahit na madaling araw, kahit na ating gabi, nakatutok ko sa anytime dito po sa DWIZ sa panatuntunang Teka Teka, si Senyor Pacheco na po ang inyong kaboka-boka, senyora. Magandang hapon din po sa lahat ng ating mga amigos at mga amigas dyan po sa buong Islas de Pilipinas na siyempre nakatutok po sa buong impila namin ng DWIZ sa Home Radio Davao, Home Radio Iloilo, Home Radio Cagayan de Oro, Home Radio Jensen, at Home Radio Naga, Home Radio Legazpi. Marhaing hapon, Sinduga Boss. Aba, kita mo naman ha. Kailangan may bicol ka na eh. Nandiyan lang. Tsaka maupay nga aga, mayong aga. Yan, kailangan lahat para doon sa mga Bisaya naman nating patuloy na nakatutok dito po sa ating palatuntunan sa ating Teka Teka. Teka Teka, Teka Teka. Marami tayong iteka Teka ngayon. Ano ngayon ang inaasahan natin? Teka Teka, ha? Marami po tayong inaasahan ngayon sa Deka-Teka, yung Deltacron ng COVID-19, wala pa raw sa Pilipinas. Ang ibig sabihin, coming soon. Ba, ayan na, yan ang ano dyan eh. Pero, kumpiyansa po ang pamahalaan na makakayanan natin. Ayan, na alin? Alin ang makakayanan natin? Makakayanan natin yan? Naku, hindi na ha. Kumaari lang, wag na eh. Kumaari lang, wag na. Oh, ito yung maganda pang balita. Siyempre, gusto muna natin magandang balita. Bukas po. Ayan. Inaasahan. Inaasahan po bukas, ha? Inaasahan lang dahil hindi ko pa sigurado kung talaga matutuloy ito o hindi. Magbabawas ang mga kumpanya ng langis sa mga presyo ng produktong petrolyo. Palakpak naman dyan. Palakpak. Palakpak. Dahil ito ay sa unang pagkakataon. Sipin nyo. Sinunod-sunod. 12 araw ata yun eh. Ay, 12 linggo. Ha? 11 lang. 11 linggo. Sinunod-sunod kami ng puro taas, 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 taas. Hindi umabot ni senyor eh. Hindi umabot si senyor kahit na magtumingkayad pa ako. Hindi ko umabot. Tumuntong lang ako sa bangko. Hindi ko pa rin maabot, senyor. Mario, yung taas na yan na ginawa ng ating mga kumpanya ng langis. Kaya medyo nagpapasalamat naman tayo kung magbabawas kayo para maabot naman namin ang presyo na yan. Ha? Bukas po raw, unang pagkakataon kasunod ng 11 linggong serye ng taas presyo. Salamat po sa inyo, ha? Sana po, pwede po ba tuloy-tuloy na? Kung paano yung ginawa niyo tuloy-tuloy na 11 linggo,
gawin niya naman tuloy-tuloy, labing isang linggo. Pwede ba? Pakinusap lang. Ayan. Ayan, manungawa niyo na. Manungawa niyo na. Shell Philippines, ibaba niyo na. Ano pa, sino-sino pa ba yung mga big, ano na yan, big time? Yung mga ano, yung mga big, ano, the big three? Big three ba? Hindi ba big four? Ah, wala na, big four, patay na. Oh, big three. Oh, big three naman to. Di ba ano yan? Mga nganta yan? Big three Sullivans? Wala na. Wala na rin ang big three Sullivans? Ibang klaseng big three to. Big three oil companies? Ba, matindi pala talaga, no? Okay, sana naman po, pakiusap Shell. Ibaba nyo na. Ibababa raw po bukas 5 piso at 45 centimos ang kada litro ng gasolina. Ay, bukas. Kaya, wag muna kayong magpalagay ngayon. Ah, baligtad ha. Wag muna kayong magpalagay ngayon, senyora. Yan ang tip natin. Baligtad ha. Nung dati, i-full tank nyo na! Hindi, ngayon hindi ho. Wag ho kayo. Relax lang. Cool. Cool tayo. Kahit na mainit ang panahon, kahit na mainit ang mga issue ngayong araw na ito, cool. Cool lang. Cool and collected tayo, senyora. Ha? Para sigurado tayong makabawas ng ika nga ay makabawas yung tensyon at yung stress sa atin, senyora, ha? At yun po ang nakikita natin. 5 piso at 45 centimos kada litro ng gasolina at 8 piso at 55 centimos naman ang tapyas kada litro sa kerosene. Eh sa ano? Wala sa gasolina lang. Eh kamusta yung sa ano? Wala diesel? Ah, ito diesel. Mamalaki diesel, ah. 11 pesos at 45 centimos po, senyora, ang aalisin natin sa diesel. At matatandaan na 11 linggo ang naging takbo ng serye ng oil price hike dahil sa patuloy na tensyon sa pagitan ng Russia at Ukraine. From Russia with love. Naalala ko tuloy sa Russia, eh, nung nandun po tayo. Da-da. Wala nang music? Wala na. I fly to you. Da-da-da. Ngayon, nyet-nyet nyo. Ayan, nyet-nyet. 40 minutos na po. Baka nipa sa alas 4 ng hapon, senyora. At siyempre, gaya po ng... Aba, eto, ha. Sa ito, sigurado na ba to? Oo, sigurado na raw yan. Kumpiyansa na po. Kumpiyansa na po ang pamahalaan na makakamit na natin ang 70 million. Ilang beses ko na ba naririnig yan? Marami ko ng maraming buwan ko na naririnig yan eh, na maaabot na natin yung 70 million noon dati, Disyembre pa. Sumunod naman, mga March. March, makukuha na raw natin. Eh, 50 million pa lang ngayon eh. Kaya ba natin yung 20 million? Oh, yun ang tanong. Kaya ho ba natin yung 20 million? Eh, dahil kasi, alam po namin, 50 million. Mamaya, makukuha natin siya, no? Si... ang ating ECOP, okay, alamin natin kung ano yung kanyang tingin dito sa 4-day week at tignan natin kung makakatulong ito sa para sa ating ekonomiya, okay? At mamaya po yan, pag-uusapan namin yan, senyora. At siyempre, gaya po ng binanggit natin, 70 million ang inaasahan natin at ayon po rito sa Vaccination Operation Center ng na si Dr. Kisha Rosario, ikakasana nila ang Special Vaccination Days bago matapos ang buwan upang tuluyang makamit ang target na 70 million fully vaccinated individuals. Sana nga makuha niya na. Dahil kasi di daw nila makita kung nasan yung mga hindi pa bakunado eh. Nagtatago? Oo, yan ang balita ko. Ah. Yan ang nakuha kong impormasyon. Ah. Kaya po, nagtataka ako, nagbabahay-bahay, pero may taguan pong. Tao po, andyan mo ba si Jirin Barreto? Wala! Sino yun? Kausap nyo na, hindi nyo pag alam, oh. Hindi nyo ma? Sino yun? Eh, kasi nakita, may dala-dala kayong pang-injection, eh, ba? Sano kayo? Sa ano po? Sa Department of Health? Ay, wala! Karap na. Yun po ang mabigat. Hindi ho nila matrace kung nasaan po yung dapat bakunahan. Pero sabi ho ng DILG, alam na nila, binigay na lista ng mga pangalan eh. Pero hindi makuha. Oo, ewan ko ha. Hindi ko alam kung sino'ng tama. Basta ang punto, hindi daw makita yung dapat bakunahan. Nagtatago. Eh, dig nyo pa bata. Nagtatago kayo. Takot daw, hindi daw to takot sa bakuna. Takot daw sa, ano, karayom. Oo, sa karayom. Meron. Di ba ganyan, ha? Pag nakakita ng karayom, takot na takot. Hinihimatay na nga yung iba. Totoo yun, ha? Eh, pero focus po sila.
kahit na ganito po mga, kung ano man yung mga nakukuha natin mga feedback, ay focus po na bakunahan ay yung mga June na para sa kanilang second dose. Isipin mo, yung June na sa second dose, hindi pa nababakunahan, eh paano pa yung ganung, yung mga booster dose? Eh dito sa ibang bansa nga eh, nag fourth dose na, meron na po pang apat na dose ha, ng booster, senyora. Aba, hindi, second dose ng booster. Yan. Kaya ibig sabihin, hindi ho tayo natatapos sa isang booster lang. Kapag nakalusot sa atin si Delta Cron, itong Delta Cron variant. Pero ang tanong ng iba, makakalusot ba? Eh, siyempre naman. Di ho ba lagi naman ganyan ang tayo nagsisimula? Dahil lagi ho tayo ganyan nagsisimula eh. Isipin nyo na lamang. Eh, sabi nga ni Health Secretary Francisco Duque, kaya hindi nga siya pumapayag eh, para ilagay sa Alert Zero. Tama ba, Secretary? Hindi kayo pumapayag sa Alert Zero? Dahil kasi zero na po. Kaya hindi pumapayag yung Secretary Duque, eh, parang zero na eh. Hindi ho. Yun ang sabi niya. Hindi ho handa. Hindi umano malayong makahanap pa rin ng daan para makapasok. Tandaan po natin, ha, sa Pilipinas, ang sub-variant ng Omicron na nagdudulot ngayon ng muling pagsipa ng mga kaso sa iba't ibang bansa. Isipin nyo, nanggaling na nga sa Hong Kong eh. Ha? Nanggaling pa sa area ng Amerika at ganun din sa iba't ibang lugar. Sa Australia, meron na po. At ang Australia, nakakuha tayo ng inputs na meron na po silang plano na nagsasagawa at may yung pong plano na yon ay desisyon ng World Health Organization na magkaroon sila ng tinatawag na second booster for that Omicron. O mantakin niyo yan. Kaya magandang istorya natin, wala pa pero coming soon. Pag sinabi natin wala pa, darating yan. Sana wala. Maganda sana ang balita natin. Walang variant ng COVID-19 sa Pilipinas. Yun ang maganda. Eh kaso sabi pa, wala pa. Hay kariha! Wala pa. Parating pa lang. Abangan nyo. Yun, dapat na maging alisto tayo. Abangan ninyo, maging alisto tayo. Alisto nga ba tayo? Aba, mukhang hindi. Alisto ba tayo? Wala. O kampante tayo? Eh, mukhang kampante tayo, senyora. Sipin nyo nga, lahat, pinapasok na nga natin. Gusto ko nga makausap sana si Secretary Puyat ng ating Department of, ang Department of, ano natin, itong Department of Tourism, dahil kasi, marami na, tuwan-tuwa nga tayo, maraming mga foreigner dito. Maraming foreigners sa Pilipinas na hindi natin tiyak. May baon ba yan? Ayan, yan ang tanong. May baon kayang Omicron o Delta Cron yan? Hindi natin alam. Nobody knows. Dahil hindi ho natin nakikita. Mabuti pa yung Ukraine. Nakikita natin ang Ruso na lumalaban, na lumulusob sa Ukraine. Pero ito, lumulusob, hindi natin nalaki nakikita. You know ang kaibahan, senyora. Okay, nasa linya na po ba natin ngayon? Wala pa? Okay, mamaya po, anytime from now, ay makakasama po natin si President Sergio Ortiz ng ECOP para po alamin lang natin kung anytime kasi ngayon ay magsasagawa po ang presidente ng desisyon kung dapat ba na pairalin itong apat na araw kasi nasaan po natin ngayong araw na ito na desisyonan ng Pangulo yung tinatawag na fourth day, yung four day work week. Yan. Sa madaling salita, apat na araw na lamang po mag-o-o-trabats ang mga ating mga manggagawa. Sarap naman, ano? Nasarap naman ng gano'n, ano? Apat na araw na lang na mag-o-o-trabats yung ating mga manggagawa. Okay yun, ha? At alamin natin yan kung paano ang mangyayari dyan. At sa Lunes daw, malalaman natin. At ngayon, payag ba rito ang ating mga employers? O, di tanungin natin yung ating mga kumpanya. At nasa nandiyan na po ang presidente ng mga kumpanya sa katawan po ni Sergio Ortiz Luis. Mr. Luis, magandang hapon po at buenas tardes. Welcome muli dito sa Teka Teka sa DWIZ. Si Sr. Pacheco po muli. Magandang hapon sa iyo, Sr. Pacheco, at sa ating mga pagkasunod. Talaga. Kala ko, nag-T-O-P. Parang nag-T-O-P.
Ibang dating. Okay, eto ngayon Mr. President, at gusto ko malaman eh kung ano bang tingin niyo rito? Kaya ba natin tong four day work week na desisyon na madidesisyonan ngayong araw na ito ng Lunes kung sakasakali? Eh alam nyo, noong araw pa, noong pinoproposo araw yan eh, nag-object na kami lahat, tripartite, pinag-deliver kami. Mm. On a temporary basis, saka non-compulsory, hindi legislate, okay lang yan para masubukan na kanya-kanya ng kumpanya, uh-huh. Sino ang bagay, sino ang pwede. Okay. Pero pagka ginawa mong nag-legislate sila, it might not attain what the intent to attain, it might even worsen situation. For instance, dalawa klase yan, yung 4-day work, yung para sa mga nag-upsida, 5 days yan, 40 hours. Ngayon, sa mga manufacturing, 6 days yan, 48 hours. Okay. So 40 hours, gagawin ng 4 days, edi pwede mo gawin 10 hours a day. Mm. Ganun naman nata ang pinaplano o suggestion okay. ng NEDA, nitong National okay. Economic Development Authority, Mr. Luis. Pero yung sa manufacturing, 48 hours yun in 6 days. Gagawin pa naman 4 days, 12 hours a day. Okay. So, saan okay. nagkakaroon ng conflict, Mr. Ortiz, Mr. Luis? Well, actually, ang ano nila is, number one, ang naririnig ko, ang purpose, para makatipid sa pasahe, sa gasolina, makatipid ang opisina sa kuryente. And it will be good for the mental psyche. No? Opo, kasi pero, dahil tumataas nga yung presyo na lang, sana po. Kabaligtaran yan sa ano ng ILO, international standards. Eh. Mm-hmm. Sa ang worldwide trade ngayon, especially with the advent of technology, yung 4-day industrial revolution, 4th industrial revolution, mm-hmm. pakunti na pakunti oras ang trabaho. Pero tayo, baligtad. Baligtad. Dagdag tayo. No? Alam mo, signatory tayo sa convention ng ILO na sinasabi ang normal working hours 8 hours a day. Over that, it endangers the health of people mm-hmm. at child safety. Okay. Lalo pa ngayon 12 hours, you're inviting accidents. So yung health ng empleyado ang maapektuhan dito. Tama ba, Mr. Luis? Kasi sa galing na magtrabaho ng regular hours na 8 hours, pinagtrabaho natin ng higit pa. So, maapektuhan nito yung kanyang pag-iisip, pagdidesisyon. Possible, dama? Makita mo na lang, noong kasagsagan ng pandemya, yung mga health workers natin, kasi more than 8 hours a day, 12 hours, gano'n. Marami ro, nagkaroon ng mga mental, problems. Na-depress yung iba. Mm-hmm. So, ganun ang... yung iba, stressful. Stress na. Yung assumption na makatitipid, mm-hmm. na kuryente, hindi maaaring totoo yun. Una, sa manufacturing, mm-hmm. Pagka nag-declare ng one-day holiday na hindi naka-schedule, galit-galit yung mga kumpanya, alam mo uh-huh. bakit? Aha. Uh-huh. Kasi yung makina nila hindi naman pwedeng basta-basta pinapatay eh. Uh-huh. Tuhirin ng takbo dyan eh. Apo. Dahil mahal ang startup. Uh-huh. So, yung sa mga opisina naman, yung mga computers, hindi mo naman papatay yung air condition mo. Kailangan tuloy-tuloy rin ng takbo ng electric. Ayun. At sa gabi naman, pag mahabang oras ng trabaho, nadadagdagan ang gasos sa electricity. Okay. Dahil humahaba yung trabaho, especially gabi yan, nadadagdagan. At yun namang mga sinasabi nila na, kung 4 days lang, makakatipid na isang araw sa pasahe. You know, lalabas at lalabas din yung mga yun eh. Pagka mayroong pita eh, magmumuling yan o kung ano eh. At hindi, mali yung assumption eh. Mm-hmm, mm-hmm. At pangalawa, yung relasyon sa pamilya,
Eh, kay, lalo na yung manufacturing, yung interim hours, hindi mm-hmm. sila magkikita ng asawa niya at mga anak niya, tulog na nung pag... Hindi magkikita pa raw, dalawang, may apat na araw na nga lang papasok eh, de, may, magkikita, de, mag, may oras pa magkita. Eh, may pasok sa eskwela yung bata. Yun nga lang. Yung asawa ko nagtatrabaho, baka iba schedule ng kumpanya niya. Aha. Uh-huh. Or meron iba na asikaso. Aha. Uh-huh. Malulukot sa bahay yung ano, libre, hindi naman siya sanay. Uh-huh. Hindi naman sanay mag-Netflix yung lahat ng tao. Mm-hmm. Magmamuling lang yan, lalabas lang yan. Uh-huh. Yung mati, tapos, magkakaproblema pa sa sunduan sa mga bata. Dati-dati eh. Pareho yung schedule. Eh, na iba na. Na iba na. Uh-huh. Na. O, tapos yung mga kumpanya, kanya-kanyang pili ng araw ng ano yan. Hindi ko alam kung ano magiging resulta. Pupunta ka rin sa Bureau of Customs, sarado pala sila nung araw na yun. Ayun. Ikaw naman eh, sarado naman nung araw na yun. Pupunta ka ng mga kliyente nyo, ikaw naman ang sarado. maraming adjustment. Mahirap ano? Might be wasteful. Parang binigyan nyo kami ng hirap ng problema at ayun ha. Ang ibig sabihin, meron din palang aksay ang mangyayari. Tama po ba? Ang point natin, para tayo makapag-save, hindi naging pungang hindi tayo nakapag-save, nag-aksaya tayo. Nag-aksaya at in-danger pa natin yung mga tao. Tapos nailagay pa natin sa panganib yung empleyado. Tama po ba? Oo, correct. Ito po ba na-share ninyo sa Malacanang, sa presidente? Well, noong pa 2017 yata, pero po siya, lahat kami umalun na pati labor eh. Hmm. Sinabi nga namin, okay lang yan, nag-experiment kayo, temporary. Temporary, pumayag, umokay kayo, temporary. Oo, kasi kanya-kanya yun eh. Kung may depende sa kumpanya yan, kung bagay sa kanya yun o hindi eh. Tingnan lang ang bago. Okay, ang mangyayari. Okay, case to case. Hindi lahat ng kumpanya can apply this kind of system, yes, na 4-day work week. Alam mo, marami pa kumpanya, marami pa tao rin, baka wala na trabaho. Eh. Uh-huh. Alam mo kung bakit? Mm-hmm. Yung halimbawa, kumpanya, gagawin mo 12 hours yung CJ, yung manufacturing. Uh-huh. Uh-huh. Hindi 12 hours sila. Yung third shift, mahahalata ng kumpanya, ba, laki na tipid ko rito, walang overtime, tapos na yung schedule ko. Uh-huh. Kaya itatali ko rin third shift. Uh-huh. Walang overtime bayo dyan eh. Okay. Trabaho ko na nagawa mo yung trabaho ng third shift, hindi, tagbali mo na yung tao ng mga eh. Merong gagawa nun. Mm. Meron din mga safety, ano, saka mga practices na baka iikutan ng mga scruples sa, ano rin, employers. Kaya, why are we opening the door for this kind of problems? Eh, ang tinitipid mo, hindi mo naman sigurado matitipid. Nako. O, bakit natin pahihirapin ang buhay ng mga tao? Ang hirap mag-adjust sa 4 days na hindi kayo magkatagpo, ah. Wow. Napakabigat pala itong hilihirit na ito ng ating NEDA, no? Alam mo, yung sinasabi nila na yun, kadali namang gawin niya kung talaga seryoso. Nagawa na raw po natin ito, eh. Nagawa na raw po natin ito nung 1990 Gulf War. At 2000, nang tumaas po yung president ng langis. Oo, oh, wala tayong choice. Wala tayong choice doon eh. Mm-hmm. Dahil may gera noon. May gera. Nag-rasyon pa tayo na noon eh. Uh-huh. Nag-rasyon pa tayo. Eh, anyway, ang sinasabi ko, kung gusto makatapan sa ano, yung mga tao, hindi masyado mahirapan, uh-huh, ayusin yung traffic, tsaka bus transportation. Yun, ang dapat siguro. Eh bakit po, sa atin pinapasa na naman yung ano, ba't di ayusin? Naglagay pa nga ng Skyway kung ano nung project yung pinagbabalak, eh, palak-palak-palak pa. Mm. Si President, pagbigay po siya yung OTR, uh-huh, yan ang may problema. Yan, hindi tayo makapagbukas kung hindi na ekonomiya pagka hindi on the ball lang ano, ang traffic, tsaka uh-huh, ano, tsaka okay, yung mass transportation. Mm-hmm. Okay, well, paano po ito? De, ngayong linggo, ngayong araw na ito, so ito ang magiging resulta nito in case na aprobahan ito ng presidente. Mm-hmm. So, yan ang asahan natin na mangyayari. Hindi lahat ay makakatugon dito. Tama po ba, Mr. Luis? Oh, well, it will be a case-to-case basis. Hindi lahat ng kumpanya ay makakasunod dito. Ano gagawin ng presidente? No, susunod yung mga kumpanya. Mm-hmm. It will be
expensive for some. Mm-hmm. And it will be inconvenient for some. But to the others, you will not attain what you want to do. Yun nga lang, napakabigat naman noon. Eh, ang gusto natin eh, makatipid eh. Hindi pala tayo makakatipid. Hindi tayo mabibili sa paglago ng ekonomiya. Kasi nga, puro ekonomiya talaga ang target natin dito. At mga ekonomista din ang nag-aaral dito. Mukhang hindi yata nila nakikita yung pinaka... Hindi ba sila nakikipagkaroon ng consultation sa inyo? Para at least once and for all, makita nila ang sistema kung aangkop ba ito o hindi? Eh, alam mo, palagay ko ang gobyerno para tayong hit and miss na lang nangyayari dito, dama? At shooting at the dark. Desperado mo ang gawa ng sagot sa mga hihingi ng dagdag ng presyo at saka sweldo ko ano na iniisip eh. Hindi naman napag-isipan mabuti. Kaya nga po, ewan ko po, suggestion kasi ito ng NEDA na ibinato nila sa presidente at ang presidente ngayon, hindi ko alam kung ano ngayon ang pagbabasayan niya. Kasi ang NEDA, natatakot na doon sa magtaas ng sweldo, humahanap na lang ng iba. Ng ibang way. Pero itong way na ito, hindi naman tried and tested. Itong way naman na ito nakikita nyo, may problema din. So, humahanap ng isang paraan na kung saan yung paraan mas lalong lalala. Tama po ba? Yan ang jumping from frying pan to the fire. Ayun ako, yun ang mabigat eh. yun ang mabigat eh. Parang sa galing na binuhusan mo ng tubig, binuhusan mo ng gaas. Ganun ba yun, Mr. Ortiz? Mr. Luis? Parang ganun ang nangyari? Oo. Di lalo nagliyab. Oo nga eh. Yun ang sinasabi namin eh. Mm-hmm. Okay. Tutukan nila yung DOTR. Yun na nga, dapat siguro. Okay, yan. Kaya na tinutukan na lala, yung gusto nila katipiran, matitipid yun. Mm-hmm. Kaya ang problema niya, walang bumabag dito. Para wala tayong problema sa traffic, kaya para wala tayong problema sa mass transportation eh. Ayun na nga. Okay. Palakpak tayo na palakpak na pag-re-report yung DOTR eh. Okay, Sek. Okay, Mr. Luis, marami po salamat sa pagbibigay daan niyo po sa amin at dito sa inasaan natin. So, anytime na aprobahan ito ng presidente today, ang asahan natin, this is nothing. Parang ganon. Ganon po ba? Well, it's not the answer of the problem. Dito ang sagot ng problema natin. Okay, maraming salamat po. Ubuli. Mga kaibigan, napakinggan niyo po ang Pangulo ng ECOP sa katawan po ni Ginong Sergio Ortiz Luis. Siya po ang presidente. Okay. Mga kaibigan, magbabalik po ang Teka-Teka. At magbabalik rin po si Senyor Pacheco pagkalipas po lamang ng ilang mahalagang paalala. Teka-teka, alas 4:30 na! TWIZ! Teka-teka, alas 4:30 na! Hola! Buenas tardes at nasa huli at ikalawa at huling bagay tayo ng ating panatuntunang Teka-Teka sa DWIZ May Todong Lakas 882 dito pa rin sa siyempre dito pa rin sa DWIZ diba? Tama ba? Meron pa ba? Meron pa kayong alam? Wala naman na. Sino Teka-Teka? Si Senior Pacheco ha? Kaya nga nandito na eh. Ano pa ba nahanap nyo? Pambira naman kayo. Araw na Lunes ngayon, ha? Lunes na Lunes. Naku, pambira kayo na, ha? Nagtuturuan kayo kung saan nandun si Senyor Pacheco. Nandito sa DWIC May Todong Lakas, 882, tama? Tama ba? Okay, tama. Kinukonek ko ni Senyor, Barreto, eh. At siyempre, 21 po ngayon ang buwan ng Marso. Malapit na. Malapit na ang kampanya. Ano? Ulitin mo, senyor. Malapit na ang mga kampanya po. Ang alin? Pagulatin mo ngayon. Malapit na ho ang mga kampanya. Malapit na po. Ano na po ngayon? 21 na eh. Sino ba malapit na mga kampanya? Di ba lahat na kampanya na? Eh di wow. Pero sabi ho, malapit na ho ang kampanya. Nino! Ng mga local candidates. Kayo ba naniniwalang hindi nangangampanya ang mga local candidates? Eh, pero sabi, malapit na po ang formal na pangangampanya ng mga local candidates sa darating na Marso 25. Pero po sa Marso 25 mo pala mangangampanya yan? Eh, pero ayun, nung December pa nangangampanya.
Enero, Marso pala. Ngayon pa lang sa darating na kailan yan? Biyernes pa sila, sa Biyernes pa rin sila mga kampanya? Ha? Totoo ba yan? Sa Biyernes pa mga kampanya, mga local candidates natin, yung mga local level, yung mga mayor, yung mga gobernador, yung mga konsehal, yung mga vice mayor, yung mga bukal. Baka pa, pambira ngayon ko lang nalaman yan. Ngayon ko lang nalaman na ngayon lang pala sila mga kampanya. Eh kaso dami na nga akong binaklas ng ano, ng commissioner election. Katapos sasabihin ninyo, ngayon lang mga kampanya yan. Sa Marso 25, yan po ba ang nakatalaga dyan? Oo, yan po ang sinasaad ng batas ng commissioner election. Talaga din naman, ano? Pinatatawa niyo ako, ha? Paano naman ako di matatawa niyan? Kalahin mo, ngayon ko lang nalaman na maghahanda daw ang PNP sa Marso 25. Bakit sa 25 pa kayo maghahanda? Eh nung Lunes, nung Enero pa lang ho, dapat naganda na ho ang Philippine National Police. Ay, nako! Isang katutak na nga ho ang baklasan eh. Ang dami nyo nang babaklasin. Eh katapos sa 25 pa sila magdidikit? Oh, come on! Isang katutak lang ang dikit ng bahay ni Barreto. Hindi na kaman naman ni Barreto kung saan siya papasok, si engineer. Pagpapasok ka sa bahay niya, hindi niya alam kung nasan ang bahay nila. Hindi, natakpan ng mga puro mga dikit ng kandidato. Oh, local ha? Local yun. Katapos sasabihin nyo sa 25 pa, at doon pa ho maghahanda ang PNP, naku, dapat naganda na kayo noon pa. Kala ko, sa Marso 25 mo pa pala sila mga kampanya. Ay, talagang buhay natin dito sa Islas de Pilipinas. Bati na nga, bati muna. Good afternoon po, Ador Cortez. Ayan, Annette Allegri D, Gliseria Pugao, Pakaira, from Binondo, Maynila, Rino Rivera. Good afternoon, senyor. Jerry Villar, Esguera. Ricardo de Guzman, Marie Kyler, ayan. O yung nagtatampo na taga Bulacan, sino yung taga Bulacan na yan? Ayan. Teka muna, batiin muna natin iba pa. Si Joy Gampang ng Greentown, pa-shout daw si Ed Kahandab in Greentown, Bilyasi, Bacoor, Cavite. Ayan. Sino pa? Jovi Cabalquinto ng Home Radio 98.3 General Santos. Okay, wala na. Meron pa? Sige. Mabuti natin. Habunin na natin yung... Joel Beltran, good afternoon, senyor. Ha? Siyempre, alam mo naman, shout mo lagi ako. Watching from South Korea! Ayan, yung mga nanonood doon sa amin sa YouTube at saka sa Facebook. Komawo, Jonel, ha? Komawo. Pakibati daw si Loloy, si Bunde at Richard Tisara from Champaka Street, General Santos. Ayan. Marietta Muron, salamat po sa magandang programa nyo. God bless you. Ning Absede de Leon, watching from Hawaii! Pag sinabing Hawaii, alam mo, kailangan aloha. Pero aloha sa kanila, pag mahalo, ibig sabihin, hindi halo-halo, ha? Dito sa amin, halo-halo, Ning, ha? Sa inyo ba, mahalo, thank you. Yan ang thank you, ibig sabihin. Si Soriela Torre and Mrs., ayan, mula po dyan sa Nosagaray, Bulacan. Uy, hindi, Bulacan na. May kawayan na. Yung mga taga may kawayan, sila Jimmy at Edith De La Cruz, ayan. Yung dating, yung lagi ko sinasabi na meron ng magtatayo sila ng Hopia Factory, sila Edith De La Cruz yun. Oh, maghintay ka. Baka daw buhay nila yung Edith Hopia Factory. Okay. At siyempre, binabati na rin natin si Baby Lynn at saka si Satur Mercado at kasama po si Mami Rose. Yan na. Diyan po sa Malhakan, Mekawayan, Bulacan. Ayan. Sino pa? Ayan. Si... Meron pa ba dyan? Suriel La Torre. Yan, sa Norsagaray yan. Norsagaray. Maraming salamat din at... Meron ba ako nakalimutan? hindi ko na matanda nito. Rino, Alan na lupit. Ayun. Alan, relax ka lang ha. Teka-teka tayo. Teka-teka lang tayo. Alam ko na problema mo ngayon. Si Rino Rivera. Ayan. Tapos na to. Si Jerry Villar Esguera.
ng May Kawayan, Bulacan din. Ba, talagang marami May Kawayan, Bulacan, ano? Si Jerry Villares, nabasa na natin to. Okay, wala na, no? Kompleto na. At si Tatay Pedroso, at saka si ng Payatas, at saka si Seth Malinaw ng Quezon City. Ayan, binabati po namin kayo. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at pagtutok dito sa amin, lalo-lalo na po yung mga kababayan natin sa iba't ibang dako ng daigdig. Yung mga taga Saudi Arabia, magandang hapon po sa inyo lahat. At alam po namin nakatutok kayo rin dito sa amin. At saka yung mga taga Australia, marami pong salamat sa inyong pagtutok sa amin sa aming panatuntunang teka-teka sa DWIC. At siyempre, tingnan muna natin ang lagay ng ating panahon. Mainit, malamig, maulan, maaraw. Teka-teka, ano ba ang weather ngayon? Patrick, magandang umaga si Patrick Del Mundo. Patrick, magandang hapon pala. Umaga tuloy ako eh, kasi binabati ko yung mga taga-ibang bansa. Magandang hapon, Patrick. Ano na ang pinaka-heat index natin? Nakita nyo ba dyan? Yes, so magandang hapon po. Magandang hapon, oo. Oh. Yung heat index natin, wala pa naman tayong ganyan? Meron na. Ngayon po ay nagpo-forecast naman po ng heat index. Ang pinakalas po ay nasa Dagupan. Nagupan pa ngayon? Talaga. O kaya pag then, bakit bisan iba-iba? No? May Cagayan, may Dagupan, tapos yung Cagayan, Bali, di ba? Ilocos. Yan ang mga kinukunan natin ng heat index, di ba? Opo. Nakadepende po yung heat index natin sa humidity o yung amount ng moisture sa ating hangin. At ito rin po ay nakadepende sa magiging maximum na air temperature po natin. Kaya po nagkakaroon po ng mga iba-ibang lugar kung saan nagkakaroon na itatala ang mga matataas na heat index. Mm-hmm. Okay, so ano lagay ng panahon natin ngayon? Ano inaasahan natin? Ang magiging lagay po ng panahon para sa susunod na 24 oras, ang Intertropical Convergence Zone or ang IPCC ay makakaapekto sa Palawan at sa Southern Mindanao. Ito ay magdadala ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan, pagsilat at pagtulog dito nga sa mga nabanggit na lugar. Samantala, wala tayong binabantayan na bagyo na maaaring mabuo sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility at sa loob ng 24 oras. Gayun din naman ay walang nakataas na gale warning sa anumang baybayin ng ating bansa, kaya malayang makakapalaot ang ating mga kababayang mangingisda at may maliliit na sasakyang pandagat. Samantala, ang temperatura sa Metro Manila para bukas ay maglalaro mula 26 to 34 degrees Celsius. Sa Baguio City ay 16 to 25 degrees Celsius. Sa Metro Cebu ay 26 to 32 degrees Celsius. At sa Metro Davao ay 25 to 32 degrees Celsius. Ang araw ay lulubog ng alas 6 at 7 ng gabi at sisingat bukas ng alas 5.59 ng umaga. At ang ating Philippine Standard Time ay alas 5.16 ng hapon. Yan po muna ang latest mula dito sa Pagasa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Patrick! Yes po. Tuloy-tuloy itong ano na, itong painit na kalagayan ng panahon natin, ha? Yes po. Sa ngayon po ay nakikita po natin na magtutuloy-tuloy ang mainit na kalagayan ng panahon dito po sa Metro Manila. Hanggang Abril, hanggang Mayo na yan? Yes po. Ah, okay. At maasan po natin ang mga localized thunderstorm pa rin po sa mga... Hindi pa rin naiwasan ang localized na thunderstorm. Baka kaasa pa rin tayo niyan, ha? Pagdating po ng mga bandang April ay medyo nababawasan po yung bilang ng ating mga localized thunderstorm. Mm-hmm. Samantalang sa Mayo at sa Marso, ngayong Marso at sa Mayo, ay halos magkaparehas po ang weather pattern po na asahan natin na magiging mataas yung chance ng mga localized thunderstorm sa hapon at sa gabi. Okay. Maraming salamat, Patrick! Maraming salamat din po at magandang hapon po sa ating At sumayin nyo ang ulat panahon. Laging maging handa, ano man ang weather. Okay, balik tayo sa ating palatuntunan pa rin. Maraming salamat, Patrick Del Mundo, mula sa Pag-asa na kung saan po ay patuloy tayo makaranas pa rin ng matinding pag-init ng ulo. Hindi, mainit na kalagayan ng panahon. Puro pawis yan, ha? Kaya lang, sabay ang init. Maraming nag-iinit, eh. Nag-iinit ang mga politiko. Kahapon nga, napanood nyo siguro yung presidential debate na ginanap na dyan, dito po sa Sofitel Hotel ng ating Comelec. Medyo nagkainitan yung mga vice presidential mo, di ba? Sila rin na nagkainitan. May nahamon si... hinahamon si BBM, no? At saka si Sarah. Eh, dapat daw, nandun daw sila. Eh, bakit kami lang? Eh, ginagawa nyo kami loko-loko, ah. Eh, ba't nandiyan kayo?
ginagawa daw sila ng loko-loko. Dapat daw papuntahin din daw si BBM at saka si Sarah. Eh, di magiging loko-loko rin sila. Hindi. Nasa ano po yan? Nasa Comelec po yan. Yan ang pamantayan nila. Tinatanong kayo kung ano yung dapat nyo yung ibigay. Hindi nyo dapat i-focus sa problema ni BBM. Anak ko saan, inihiling nila, dagdagan daw yung parusa kay BBM at saka kay Sarah. Yan po ang naging pagtalakay kahapon na inihiling ng ilang mga vice presidents sa ball. Na kung kailangan, magkaisa-isa raw sila lahat laban kay BBM at kay Sarah. Kailangan magpatong-patong tayo. Binom yun. Patong-patong na sila. Para magkaisa lang. Para daw labanan. Nangyari lang. Hindi na sila lumalaban eh. Lalabanan na nila yung kalaban nila eh. Sila-sila na raw po magkakampiyan eh. Pambira meron. Eh, pwede po mangyari yun. Hindi po mangyari yun. Hindi pwede mangyari. Magkakampiyan kayo. Eh, ang tanong eh, kalaban nga ho kayo eh. Magkakalaban nga ho kayo lahat eh. Yung isa, hiniling na magkampi-kampi na lang daw sila dahil nahihirapan daw sila doon kay BBM at Sarah. Okay. Yan, yun po yung naging pinaka-wrap-up ng naganap na presidential debate po kagabi na sa pagitan po ng presidente at ng vice president. Meron po ulit ang susunod yan, ha? Sa Abril 3. Malapit nyo. Tabayanan po ninyo yan at mapapanood po ninyo yan sa CNN at ganun din po sa lahat. Mapapakinggan nyo at mapapanood nyo rin kami sa loob ng sa lahat po ng mga himpilan ng radio ng mga kapatid na himpilan ng DWIC sa buong Islas de Pilipinas. Okay, at mukhang nagkakaroon tayo ng problema dito sa ano, ha, sa mga jeepney driver natin. Hindi ba natin makukuha ang LTFRB Hiyas? LTFRB. Dahil nagkakaroon na sila ng problema dito sa 6,500 na fuel subsidy na tinataya mga 375,000 na drivers ito, ha, na mga public utility vehicles are nakikisuyo sila, nakikiusap at nagsusumamo sa kaugnay dito sa pagtaas ng presyo ng langis, kaugnay dito sa nagaganap na conflict sa Ukraine o itong labanan, itong away dyan po sa Ukraine nung nakaraang buwan. Ang malaking problema po rito ay nagkakaroon sila ng mabigat na problema hinggil dito sa pagkiklaim nila dito sa naturang assistance na manggagaling sa LTFRB. Dahil ang dami daw pong proseso, calling the attention of LTFRB. Nakarating na po ba sa inyo ito? Na, ayun po, sinisikap namin makakontak kayo pero walang sumasagot at gusto lang po namin malaman itong karaingan ng mga jeepney natin na marami daw pong proseso sapat marami kayong dokumento na kinakailangan na isubiti sa inyo bago nila makuha yung 6,500 na subsidy o fuel subsidy. Yan po yung napaganaman natin. Ano? Itong subsidy nito supposed to be fuel products. So, sinasabi nila sa LTFRB at Congress na ito ay pantawid pasada. Tama ba? Eh, kung merong pantawid sa pamilyang may hirap, ito naman pantawid pasada na kung saan direktamente daw ang dapat mabenepisyuhan ay ang mga drivers. Eh kaso po, ang nangyayari, sabi po nitong si Floranda, sino ba itong si Floranda? Pwede ba natin makapanayam ito si Floranda? Taga saan ba si Floranda? Ayun, national president ng pinagkaisang samahan ng Chupe. Piston! Makukuha ba piston? Hindi, bukas na lang. Wala na tayong oras. Ano? Pero anyway, para po sa kalaman ng lahat, nagre-reklamo po sila ngayon, nagbumuka silang mga pulube sa gitna ng daan sa paglapit nila o sa pagkuha nila doon sa proseso na pinaiiral at maraming dokumento na pinaiiral na dapat isubiti sa Land Transportation Franchising Regulatory Board bago nila makamit yung 6,500. Ang hirap, ano? Pinadadaan sila sa butas ng karayom. Oo nga, ang laking ang pakinggan, 6,500 pesos, parang malaking bagay, di ba? Pero maliit pa rin yan. Pag inilagay mo na yan sa ano mo, sa tangke mo, ipultang mo na. Ay, sigurado.
Eh, yung 6,500, ilang araw lang yan. Pero siyempre, sabi nyo, titipid-tipirin daw nila. Eh kaso minsan, spuntang! Ayan, yun ang nangyayari dyan. Ang latest fuel subsidy, nagsimula po yung distribution nito noong Marso 15 pa, senyora. Eh pero hanggang ngayon, hindi pa rin nila nakukuha yung Pantawid Pasada card. Wala pa hong nakakakuha. Ewan ko. Ang distribution, simula na nyo ng March 15. Pero marami pa hong hindi nakakakuha ng Pasada card na yan. Ang nangyayari daw ata, may mga ilang problema. Kinakabahan itong ating mga jeepney drivers na baka po hindi sa jeepney drivers mapunta yan 6,500. Yan. Yan ho ang isang inaalala lagi natin eh. Di umano, nakarating nga raw ito sa itong ating kanino ba talaga ibibigay ito? Sa operators o sa jeepney drivers? Ayun, yun ang tanong. Kasi meron daw nangyari, ibinigay daw sa operators, withdraw lahat ng operators yung pera. Di umano. Pag withdraw yan ng operator dun sa automotive, dun sa ATM nila, hindi naman pwede yan. Pwede mo bang i-withdraw yan? May red flag yan. Ibig sabihin, withdraw ang pera, hindi ho ginamit sa subsidy. Yun daw ang nangyayari. Ewan ko. Ito pong si Kaobet Martin, bukas din na kunin natin ha, na itong problema nila, ewan ko, itong fuel subsidies, credited daw ito sa land bank, are not supposed to be withdrawn. O dapat hindi ito ginagamit na pang-withdraw o in cash. Sa halip, kapalit lang ito, dapat gasolina. Hindi yung wini-withdraw. Ang ginawa ko wini-withdraw eh. Pwede bang i-withdraw? Sana hindi. Bakit ito ganun? Bakit nawi-withdraw yung perang inilalagay? Hindi yung nagagamit na parang ang kapalit ay sa galing na cash, fuel sa mga gas station. Kaso nawi-withdraw daw ng mga operator. Patay tayo. Patay. Paktay ka dyan. Paktay ka. Yo! Pag nagtataon. Okay, alamin muna natin sandali ang ating kalagayan ng ating trapiko sa mga sandaling ito. Sandali lang. Okay, mula po sa MMDA Metro Base, tingnan natin ang kalagayan ng trapiko ngayon bago tayo tuluyang magwakas sa ating palatuntunan ngayong araw na ito ng Lunes. Mula pa rin sa MMDA Metro Base, kasama natin si Joel Wahe. Joel? Opo, magandang hapon po sa inyo, Senyor Pacheco, sa lahat ng mga nakikinig sa DWIZ. Sa mga oras na to, yung kalagayan po ng trapiko dito sa may EDSA, southbound lane, kung manggagaling po ng Balintawak, tuloy-tuloy pa naman yan, patungo ng Roosevelt, West Avenue, hanggang dyan pa sa may Quezon Avenue. Maging dito po sa may Timog Avenue, wala pa naman tayong nakikitang anumang pagbabagal. Patungo po ng Aurora Boulevard, Santolan hanggang Ortigas. Bahagyang bumabagal man, dyan lang po yan sa may Show Boulevard hanggang sa may Boni. Maging dito po sa may Guadalupe, nagsisibula na rin pong bumagal, pero hanggang dito pa lang naman po sa may Buendia. Dahil sa may Ayala Avenue, tuloy-tuloy pa rin ang usad ng mga sasakyan, patungo po sa tramo hanggang makarating ng Rojas Boulevard. Pero yung northbound lane ng EDSA, magmula Guadalupe hanggang Guadix Drive, nakakaranas na po ng katamtaman hanggang sa mabagal na daloy. Bahagyang luluwag lang sa may Ortigas Flyover, hanggang dyan po sa may White Plains Avenue. Pagsapit ng Santolan, bahagya na rin babagal, patungo po dyan sa may Pitwason. Pero yung Aurora Boulevard, maluwag pa rin, patungo po ng East Avenue, hanggang dyan po sa may Mother Ignacia. Quezon Avenue, nakakaranas na rin ng katamtaman hanggang sa may Kabagalan, patungo naman po dyan sa may U-turn slot sa may tapat po ng Quezon City Academy. Paalala po sa ating mga motorista, kanina pong alas 5 ng hapon, ipinatupad natin yung number coding. Matatapos po yan mamayang alas 8 po ng gabi. Alas 8 pa rin yan, ha? Opo, alas 8 po. Maliban lang po sa may Makati, dahil ang pinatutupad po nila dong number coding is from alas 7 po ng umaga hanggang alas 7 naman po ng gabi. Joel, may tanong lang ako. Saan obserba nyo ngayon sa lagay ng trapiko natin at nung nasa alert level 1 tayo? Ano ba nakita natin? Palubahan ba ng palubahan trapiko natin?
hanggang sa palapit ng palapit tayo dito sa peak season ng mga tao ay magululuwasan, yung iba ay magputungo sa iba't ibang probinsya. Hindi naman po ganun kabigat po, ha? Patunayan. Hindi pa rin natin, naabot yung mabigat na kalagayan na hindi, na hindi sa kabila na sa alert level 1 tayo, ha? Opo, opo. Yung tulad po nung nararanasan dati natin na bumper to bumper na yung... Wala pa naman ganun. Hindi pa tayo humahantong doon, ha? Kung mapapansin nga po natin ngayon, dati po yung gantong oras po na lasing ko, itong EDSA natin. Mabigat na. Natin. Mabigat na. Bulan na po yan, opo. Mm-hmm. Sa ngayon po, maluwag po. Mm-hmm. Okay. Maluwag pa, okay. Muna, opo. Yan po muna, sir, yung may bibigay kong ulat traffic ko mula po rito sa MMDA Metro Base, Joel Wahe para sa DWIZ. Okay, maraming salamat, Joel Wahe. Po, lagay ng ating trapiko mula po rin sa ating Metro Base, ang ating MMDA Metro Manila Development Authority. Nagatid sa ating orasan, 29 minutos na lang. Uy, isang minuto na lang bago tayo tuluyang magpaalam at pansamantala lang, senyora. Pero ito po, bago ko umalis, bago po kami mag-iwayway tayo, sandali, mukhang tataas daw ang manok. May tataas na naman! Kasi tuwing Lunes, alam natin, tataas ho bukas ang gasolina. Ngayon, maganda yung balita natin, hindi ho tataas ang gasolina bukas. Kaya bukas nyo kayo magpo-full tank. Ha? Ngayon, ito ang inaasahang tataas sa darating na linggo. Itong bantayan natin, ang presyo ng kukurukuk. Ayan, ng manok sa merkado. Ayan po ang napag-alaman natin at... nasa bunso dito ng pagtaas daw ng farm gate rice na nagtulak upang taasan ang patuka sa manok. Anak ko po, patuka sa manok naman ang pag-uusapan natin kung paano ito pabababain. Ewan ko lang po. At yan na naman ang pag-uusapan natin. Lahat lagi may problema kapag may tumataas na bagay. No? Si Senyor Pacheco lang po ang hindi nyo mapataas. Sana gayahin nyo sa Senyor Pacheco, laging mababa. Mababa ang loob, mababa ang... mababa lahat. Lahat o mababa. Mababa ang loob. At mababang talagang ang aming pakiramdam, siyempre. Wala na, tama na yung mababa. Kami po ay magpapaalam na, senyora, at maraming po salamat sa lahat ng patuloy na tumutok at nakinig at nanood sa aming palatuntunan. Minsan pa sa isa pang edisyon ng Teka Teka sa DWIZ. At ito pa rin si Senyor Pacheco nagsasabi sa inyong lahat, don't worry, be happy. Hanggang bukas! Adios, hasta mañana. Be happy. Teka, teka. Alas 4:30 na.